is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.umangusmixclub.listentomyradio.com. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga at soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patubuan sa gwa, kaya lang kamuda uy daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, umpisay na kay masao ta. Bayle lang wala damo. The public may dance. Mix Club at Radio FM, your number one choice. Kaka. Humongous Mix Club at Radio FM, your number one choice. Best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Donoso III on the mix. Of MOR 91.1 for life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Donoso III. Humongous Mix Club at Radio FM, your number one choice. Iloilo's best. With all the blessings I can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. You're my only truth. Kaka.
also the third of Mangas Mix Club. Most in demand and best looking DJs in Durango. Ladies, get ready for DJ Rick, Donoso the third. Ang grupo mo! DMC Radio FM Dance Party Mixes. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yodi Kaka. Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Yodi Kaka.
Drum ulit, kid. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Sana all. Sana all. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Vic Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala gamoan. The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Hala bira, waswas, bomba, birada. Sana all. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the third. Grupo mo! Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:30 na sa gabi. Isagid kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome sa ating program. Kada gabi, this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, siyempre ikaw po niyo ang nag-iisang mix master dito sa Dumangas. Okay, ni si DJ Vic Donoso III. Wala po na magtamag-kaya ay magkatawa-hataw sa mga gabi. Today is August 3, 2024. Kag siyempre katatlong adlaw sa subong nga bulan. Kag unang Sabado. Kumusta ito ng Sabado? Ayos ba tayo dyan? Okay, nangin productive ba? Nangin okay man yung bakasyon? Yung wala sang obra? Kaya wala sang klase sa buong adlaw, no? So medyo, ang iba ni mga estudyante natin medyo namago pa sang first week ng klase, no? Kaga ang iban daw hindi pa iyawan sang bakasyon, pero tiway tamahimo. Kinanglan mabalik na sa klase, kag trabaho, sa mga teachers kaya siyempre. Kinanglanon gigi mag-alam siyempre ato mga kabataan para in the future. Wala sang mga lang sa aton nga kalibutan. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays nga naka-silent monitor, naka-muni-muni sa aton nga Facebook Live. So once again, isagid ka mga nga gabi sa inyo tanan. Nakapanyapon na. Nakapuli na sa inyo mga balay. Okay pa ang aton nga gabi.
Okay pa inyo da nga puli, way makamumabasa sang ulan. Okay, medyo maulanon sa buong adlaw no kay na daw nagbundak ang madamol nga ulan diri sa may Sapaw. Okay, ilagay ako yung camera doon nagabisyo. Okay, sa may Sapaw kay nakagabilog nga I think daw bilog nga Dumangas nga medyo maulanon kay ina nga adlaw no. Kag hopefully tanan wala na basa sang ulan kay ina. Kag maghalong-halong kita kay medyo nagauso naman sa mga trangkaso. Kag siyempre ang ginakakulbaan sang tanan sa aton nga government ang dingge. Okay, parang malikaw kita sa dingge. Hindi gid magpakagat sa mga lamok. Okay, kaya ang dingge nila para sa mga bata, kundi para sa tanan. As long may ara ka mga dugo. Okay, hindi mapakagat sa lamok, kundi bali mapakagat ka sa mga babae. Hindi ka lang mapakagat sa mga lamok. Okay, lumasokin man nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, kag siyempre bilog nga Kalibutan, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga Kalibutan via our Facebook Live. So once again, sagid ka maid nga gabi sa inyo tanan. Okay, medyo malaka-laka na lang ako nga live kay medyo sako na sa obra, no? Kaya nagbalik na ako sa akon nga pagka-certified bakiro. No, managbantay sa bata sang iban. Pero tamihimo kay sa kadamo sang obra. Amo ginang obra nga ako nga napilian. Pero so far okay man, no? Okay, as long may time ako, so malive ako. Kaya sa mga Sabado, pwede makapapulaw-pulaw. Kaya boss, pwede makapaburaw-buraw. Okay, basta may mga celebration sa mga gabi na may mga kasal, bunyag, anniversary kag birthdays, kag siyempre any other occasion. Just drop it down to our comment section para akong bahala magbasa para sa inyo. Okay, aton nga greetings wala sang bayad. So ang imo nyo gid lang just share ako niya Facebook Live kag siyempre okay, para madamo makita sa aton nga Facebook Live. Okay, kag siyempre, so sa atong mga suki sa may mga housing, sa atong mga housing diri sa Dumangas, diri sa may Bakay, kag sa Lanag Housing may mga suki kita nga nagapamati sa aton. Okay, samtang mo nagapatunaw-tunaw sa inyong nging kaon, nagaula-ula ka mo dala kag nag-shot-shot kag nagapamati sa akon nga Facebook Live. Ako bala mag-provide sa inyo sa mga music nga pwede gid makapaikol-ikol sa inyo sa mga gabi. Okay, doon nagabulubisyo ako nga camera, nagadula-dula. Okay, sige lang, anytime i-adjust ko lang, no? Okay, this siguro moment, acknowledge ko nakatutok sa akon sa mga gabi. Nauna ko kayo na nakita si Paring Noy Pesta, all the way from Barangay Bakong Dumangas. Ang bali mga gabi i-pribik, pa-shoutout kay Ma'am Licer Joy Rosario. And also kay Nining Morina Barolo Di Aros. Okay, salamat good pre sa pagtama sa akon na Facebook Live. Of course, harap kayo na si RD Donasco dahil sa may Barangay Managit Dumangas. Salamat din sa pag-support. Ako man idol siyempre nga gwapo nga teacher sang Cayos National High School. Ay doon ako nagatamo pa siya sa mga bali idol Sir Vic Donoso III. Pa-shoutout ng Tudo Gid. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa pinakagwapo din nga teacher sang Cayos National High School. Okay, siyempre available kag handang-handa na magpangasawa. Ang problema lang gali kay nagapili pa siya, no. Amo gina basta mga medyo mapili kung kaisa. Medyo stricto sa iya palang saon. So madugayan gid man. Okay, salamat man kay James Lomo Perales. Sa may kagayan di oras sa pagtamwa kag salamat sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Sa Dumangas sa Facebook group page nga taga Dumangas ka kun. Okay, salamat gid once again kay James Lomo Perales. Salamat man sa admin sang Dumangas Banwa ko Bugal ko sa pag-approve sa akon nga posteran, no? Okay, ito is babatihan kita sa bilog nga Facebook. As long as damo sa aton mga viewers sila, no? Salamat gid. Okay, from RD Donasco, good evening Sir Shugan. Okay, salamat man kay RD Donasco or si Omega sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat din sa pag-support sa akon nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM, your #1 choice. Okay naman si Julius Donasco Daquilos.
sa may barangay Managi Tumanga, salamat man sa pagtamwa. Araman si Media Bon sa may barangay Talusan Tumanga, sa may barangay Talusan, sa may kot-kot ng area sa barangay Talusan. Ang nagkabaligya balada sa manamit nga fried chicken, kag mga kikiam, kag mga fishball, kag mga lutong bahay na si Media Bon. Salamat sa pagtamwa. Good evening, sir. So, good evening sa imo, sa imo nga family circle. Araman si Gilord Tuto Amora is watching our Facebook Live. Then araman si Eduardo De Alio Jr. Good evening, master. Greet lang ko sa family ko, tanan ko nga barkada. Mayang gabi kay Bibing diri sa Managit. Chat kami nga duwa. Gamay lang, sir. Salamat gid, master. Okay, from Edward De Alio Jr. Okay, or si DJ Edward sang C-Power Audio System. Okay, salamat din sa pagtamwa. Araman siyempre ako nga sikat nga Iyado dala sa may Metro Manila, or si Eduardo, or si Eduardo, or si DJ Dimotrix sang Iloilo Mix Club DJs kag Panay Mix DJs. Okay, salamat din Iyado sa pagtamwa sa ako nga Facebook Live. Okay, araman siyempre si Sir Tope, or si Sir Chris Binavista dala sa may Dumangas National High School. Ang gwapo nga teacher siyempre. Kagamumin siya si DJ X1 sang Short FM 101.5. Ang ako na po sa Harana Live. Okay, salamat Gilbert sa pagtamwa. Okay, wala ka naman kita. Mayang gabi, master. Wala ka naman magpakita sa grupo. Gil Marites ka naman kahapon. Okay, salamat sa pagtamwa. Araman si Ma'am Junaan dala sa may barangay Tambubo, Dumangas. Ang gwapa man nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Ang ilang ICT coordinator. Salamat kay ma'am sa pagtamwa. Kag from Paring ni Pilipiesta Pri sa September 24. Malagaw kami ni Blackjack sa imo. Bugrabe sa kadugay-dugay pa sa top. Kuwan pa lang gani kita sumong sang August pa lang gani, no? Kung sa bagay na sa nga bulan, no? Kung kadugay pa sa to, Okay naman siyempre ang gwapo ko nga kumpare dala sa may barangay Harding, Dumangas. Okay, wait a minute lang. Ako yung camera nagkakadula. Okay, akong kumpare dala sa may barangay Harding, Dumangas. Ang si paring Francisco Cotamisen sang Green Barley kag Health Wealth International. Ang nag-support man sa aton nga Facebook Live. So nakita natin ang logo dala sa aton nga live, no? Salamat gid pre sa pagtamwa kag regards sa mga family circle. Okay, from Ma'am Junaan Palmes. Okay, good evening sir. Pleasant evening mada sa imo sa may barangay Tambubo, Dumangas. Salamat man sa pagtamwa kag ari naman ang isa nga nagauna naman sang himo sang istorya nga medyo kuris-kuris. Happy birthday, master. Bosa kadugay pa sang birthday ko. Tapos na February 31. Okay. Salamat once again kay Sir Tope o si Sir Chris Binavista. Araman si Annabel Francisco Donoso sa may sitio na Lauyan, Barangay Sapao, Dumangas. Amalia mayang gabi, sa mayang gabi man sa imo. Okay, thank you so much sa pagtamwa sa akong Facebook Live. Okay, so from Paring Dipili Pesta kay Ma'am okay, Junaan Palmes. Okay, clear ko lang ha, hindi ko subong birthday. Diyos ko Lord. Hindi ka pa birthday, subong kadugay pa sa birthday ko ha. Okay, basta wrong info ka mo. Okay, ang birthday ko, so balaan na ni Sir Tope. Balaan man na ni Paring Dipili Pesta. Okay, clear ko lang ha, hindi ko subong birthday ha. Okay, from Rodel Dianon, mayang gabi sir. Mayang gabi lang sa tanan ng mga taga-barangay Second Dumangas. Okay, salamat kids once again. Okay, do timprahan nyo pa ako gina-scam ha. Anong tabong ang gina-scam nyo ko sa mga gabi? Okay, clear ko lang liwat ha. So, hindi ka pa birthday subong. Pero kung gusto nyo mag-send sang Pasko sa akon through my GCash, ang akon nga GCash number is 09060961-809. Okay, gets? Yudi kakak. Okay, si Ma'am Jean Dimiren sang okay, Ermita Elementary School. Araman sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtamwa. Okay, so ginascam man ako ni Ma'am Junaan Palmes. Nagsuno-suno ka man kay Sir Tope nga istorya, kuris-kuris. Okay, this is very moment sa kanalis ko man nag-donate sa ilang reaction sa ako niya Facebook Live. Salamat, Ged.
Okay, salamat kay paring Francis Kiko Tamisin sang Green Barley kag Health Wealth International sa pag-click sang heart sa ako ng Facebook Live. Also kay paring Pili Pesta, si To James Loma Pirales, si RD Donoso, of course ang akong mga idol nga DJ sang Hot FM Iloilo, si DJ Pink Noise. Salamat gid sa pag-click sang reaction. Also kay Annabel Francisco, Eduardo Alio Jr., Julius Donoso Kilos, May Dabon, si Ma'am Junaan Palmes. Okay, also si Jojo Figuro, si Vicky De La Riarte, Rodel Dianon, si Jean Dimiren, si Ma'am Jean Dimiren. Also si Nikki Dumago, si Johnny Disa Simpas. Doon sa may barangay Binabaw, Sitio Binabaw, barangay Cali Dumaga. Salamat gid sa pag-donate sa imo reaction. Also si Sir Dexter Ardales, kag si Sir Francis Wilmar Belia Rosana, ang master teacher to dira sa may White Elementary School sa District of Dingle. Okay, salamat gid sir sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Okay, salamat man kay paring DPD Pesta sa share sa akon nga Facebook Live kay 2 James Roma Perales. Of course, sa mga wala pa naka-share sa akon nga Facebook Live, pwede ka mo siyempre maka-share. Okay, so once again, sige kamay nga gabi. So, bali, Ma'am Jean Dimirin, advance greetings na gali, sir. Mutin sinong primary author nga nagtamuyo sa akong nga birthday. Okay, akong nga birthday, wala pa actually. Hindi ko pa birthday subong. Ay, by the way, so belated happy birthday sa amon nga former public schools district supervisor sa District of Dumangas 1 si Dr. Saldi Kilantang. Okay nga formerly or amon nga supervisor at this time so public schools district supervisor sang District of Barotac Nuevo Iloilo. So once again belated happy birthday to Dr. Saldi Kilantang, no? Wishing you all the best in your birthday. Good health, more blessings and more birthdays to come. Okay, actually invited ako to sa kahapon sa ilang balay, no? Nanigin ako nagatamyo ka sa birthday kahit gina-invite ka sang birthday. Ang problema kahapon kay wala man ko to kalagaw kaya hindi ako pwede makalagaw kahit siyempre nagabiometric kami. Kag sang gabi siyempre nag-ulan, no? So mabudlay na bala nga na birthday ka tapos pala basa kay mo puli. Di ba? So basta lang kayo mga nga medyo bala nyo naman Okay, so importante naka-greet ako kay Doc Kilantang. Okay, basta may mga birthday drugs, ibutas sa dalong kay lawago natin. Okay, ang bal ni Rodel Dianon, sir, pwede mo ma-play ang remix mong kamot ni Romel Dianon. Okay, play ko karon after sa atong greetings, one song, play ko ang kamot nga remix nga ako mismo ang nag-remix. Okay, salamat once again si Rodel Dianon. Ano mo si Romel, no? Ano mo siya, brother, tiyo? Okay, salamat sa pagtama. Kagara, siyempre si Sir Francis Wilmar Villazana, akong darang amigo sa may District of Dingle. Okay, ang master teacher to dra. Enjoy lang, Sir Vic. Okay, maganda enjoy lang. Wala mo sa trabaho nato na sa public servant. Kag siyempre bakiro sa mga bata sang iban. Pag hindi kita makabalo lingaw-lingaw sa aton nga kabuhi, dali gid maguntat ang aton nga birthday, na. So importante nga bisan na naman ka stressful sa aton nga mga obra, labi na gid sa DepEd. Kay tinabala naman naton nga obra, wala kita nag-obra nga nagakuti-kuti lang. Kuti may mga batasan kita nga gina-ariglar or gina-develop. Kag syempre learning sa aton mga bata, perti ka budlay magtudlo sa mga bata, sa mga wala lang nakabalon, na. Kung mga teacher ka mo, makarelate ka mo sa mga trabaho nga perti ka budlay. Hindi kami aparya sa mga opisina, yung hambalos ng mga boss. O, tayo pa na. Uy, ubra na siya. Di siyempre ubra niya, pasunudo niya malana, wala gina problema ya. Pero sa amon niya, may mga bata, may mga batasan kami ginatubang. So tama ka, stressful sa amon niya trabaho. So importante sa ato maglingaw-lingaw. Kaya kung hindi kita kabalo maglingaw-lingaw, siyempre, dali gid magdubo ang aton nga lifespan, okay? Okay, sa mga tao bala sa bilog nga kalibutan, isa sa mga nationality nga medyo malawig ang ila kabuhi nga naga sobra 100, no, amang taga Japan mo mga Japan, ang mga Japan ya mga naga edad sila iya mga sobra 100. Isagli sa mga sekreto nila ko, no, maliban sa disiplina sa pagkaon, ang sekreto sa mga Hapon nga nagalawig ilang kabuhi, siyempre galikaw sila sa stress.
Okay, ginatinguan nilang hindi sila ma-stress sa ilang trabaho, sa ilang mga obra kada adlaw. Hindi pare sa itong taga-DepEd, paano ito hindi ma-stress? Kasi mga lubrahan pala na perti kadamo. Okay, dapat mga 1K na ang viewers para sa sir. Okay, wala mang problema sa viewers sa Ma'am Junaan. Okay, man na nagagamay. Kaya ang ako niya nga live daw, hindi man ako popular again. Pero wala, ang importante lang may nagatamwa sa ako, no? Kaga wala man ako naga-expect nga damo matamwa. Pero ato lingaw-lingaw lang ang matambay lang sa aton, okay na siya. Ako ng Facebook Live, may reply kita sa akong YouTube channel. So after matapos ato nga live, dasong yung mga inuras ara na sa akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. So kung malawagan ka mo din, siyempre malawagan mo sa akong YouTube channel. Okay, ang yun lang bayad sa akong Facebook Live, siyempre just share my Facebook Live. Okay, pakaisa ko na sir. Okay, from Rodel Dianon, okay? Actually, batchmate kami na ni Kwan, classmate anay kami na ni Romel Dianon. Pero sa dosing ati nag-una sa iya paway. Pero may ginbilin siyang suwabe nga kanta. Nga gin-remix ko man para nga mag-brand new ang tunog, no? Okay, salamat sir from Rodel Dianon. Okay, time check is 8:47. So, at this very moment, sa matang-hataw kita makikaya sa itong mga exclusive mga dance remixes. So, once again, sa gusto mong shoutouts, just drop it in our comment section. Siyempre ka po niya si DJ Vic Donoso III. Dahil naman sa laman ng only dance mix channel doon sa Damangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Your number one choice. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Mangas Mix Club at Radio FM. Mixing your live number one from choice. Panay Island, Philippines. This is Panay Mix DJs. Okay, man isang song ni Romel Dianon nga Kamot. Of course, remix version. You are listening to the beat, the music, with exclusive mix by DJ Vic Donoso III. Wrong track. Let's get to the real thing, sucker. Mga kamot
Kamo nagakiay-kiay sa mga remix sa Dumangas Mix Club. Kaupod si DJ Vic Donoso III. Iba lang mga gamot sa timog inikanay. Ang sugat na nag-ubay, dugo nagkabuo. Kasalanan mo mga gamot, suang dalan sang kabuti kalingaan. Dali maaguman kung ginagaganay, kung ginagaganay, Ayaw sumayaw, katawan na galaw. Requested song. Ayaw sumayaw, katawan na galaw. This is a requested song. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. DJ Vic Donoso III. Game over. Dumangas Mix Club at Radio FM. your number one choice. You're dancing to the beat. The music with exclusive mix by DJ Vic Donoso III. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras ato is 8:54 na sa gabi. So, pulihan na nakapanyapon na. Kag naka-settle down na sa ilang mga kinanaan. Okay, you just heard while ago ang sa song Kamot by Romel Dianon nga native sang Dumangas. Isa kasikat nga singer before. Okay, kag of course gin-remix ko para nga daw magbag-o gid ang tunog, no? Okay, gin-request ni Rodel Dianon sang dula sa may barangay Ilesico Dumangas. Salamat sa pag-support. Kagaraman siyempre si Ma'am Susit Dianon. Nagatamo man sa aton nga Facebook Live. Salamat gid Ma'am sa pagtamwa. Kagaraman na siyempre ang idol ko si Jungkook Nerf. Dula sa may barangay Bakay Dumangas. No, salamat man sa pagtamwa. Hambal niya shout out Ludi. Okay, shout out ng bongga-bongga kay Jungkook Nerf dula sa may barangay Bakay Dumangas. Once again, salamat sa pagtamwa sa akon nga Facebook Live. Kagambal ni Ma'am Junaan Palmis, no? Makadto kami balada sa station mo, sir. Okay, wala gid problema. So, welcome mo diri, no? Dala lang ka mo pamahaw. Okay, pamahaw kag. Anything nga makaon natin diri, no? Okay, si Sir Francis Wilmar Bilyazan is still watching our Facebook Live all the way from Dingli, Iloilo. Salamat din, sir, sa pagtambay sa akong yung Facebook Live. Okay, salamat kay Kagawad RC Rolinding Lasa sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Okay, mga gabi man kay Jocelyn Dumagin sa may barangay Tarosa Dumangas. Also si Kenneth Rubilio. Salamat sa pag-click sang like. Also si Jojo Figuro.
Okay, salamat gid sir from Rodel de Anon. Okay, wala gid problema. Balik-balik lang sa ako niya Facebook Live. Kaka, drum ulit, kid. Kampiyon ba? Humongous Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, tirada.
Simple lang naman ang gusto kong iparating. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Masipag, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simple, simpleng tulad mo. Simple lang naman ang gusto kong iparating. He was born to be wild, grew up to be wicked, walked off and ready to live. It's DJ Vic Donoso III of Among Us Mix Club. Mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Yodi kakang dramulet kit. Gusto ko sa isang babae. Masipag, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simple, simpleng tulad. Okay, naman sa ating Facebook Live, si Ma'am Mylene Dueñas, si Marico Ma'am Mylene Dueñas, sang Lactoran Elementary School, dito sa may Lactoran Dumangas, Iloilo. Salamat gid ma'am sa pagtama. Kaya sa mga grupo naman dito sa may Dumangas United Radio Communicators, nag-silent monitor, naga-muni-muni. Okay, salamat gid sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, from paring ni PDPS no, so kung wala mo pa rin makita ako ang akon niya para na live sa akon niya YouTube channel na so gin-delete ko siya pre kay mga copyrighted no. Pero ang akon niya, ang amon niya para na live dati sa Short FM 101.5. Okay, ara sa akon niya Facebook videos no, just try to search my my videos sa Facebook. Sa YouTube wala ko nang indula ko kay copyrighted siya no. So nakapikto sang akon nga monetization. So lagi ako may mo kinala ko i-delete kay or else hindi ko ma-monetize sa akon nga Facebook ang YouTube channel. Pero sa akon nga Facebook ara akon mga live sa ang harana dating mga harana no. Pakitsik lang sa akong mga videos galing daw iyawan kaguro ka scroll kiti kadugay na. Pero ara sa akon nga videos sa akon nga Facebook. Kaya sa akon yung YouTube no gin pang delete ko kay may mga copyright copyrighted content or copyright content no. That's why nga gin delete ko. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Gampang sekali tak mau dapat. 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 Gampang sekali tak mau dapat.
Gampang sekali tak mudah. Gampang sekali tak mudah. This is the mix of DJ Ruel. Rigor, gusto ko ng lempo. Lemo. Rigor, gusto ko ng lemo. Rigor, gusto ko ng lemo. Rigor, gusto ko ng lempo. Rigor, gusto ko ng lemo. Rigor, gusto ko ng lemo. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Sir Apang, si Sir Gasi de Piestas ang Bakay Elementary School. Parang nagkatama sa ako na atong Facebook Live. So, was-was sa mabugnaw nga night or gabi. Okay, kamusta da pa, sir? Kumusta ito na nga gabi? Baway na kita kapod-upod na. Wala kita timpo mag-tikwi-tikwi. Kag mag-shot-shot. Medyo masako to ang aton nga linya. Kaya nagbalik na kita sa klase. Okay, so salamat once again kay Black Barbie o si Sir Apang sang Bakay Elementary School. Okay, naman si Idol Lumbayag ni Pirotsky all the way from Santa Barbara, Iloilo. Okay, late ka na, Idol. Hindi ka naman nagkadto, hindi ka naman nanutsuhot.
Okay, present. Kaso daw late na ako, idol. Wala problema ang late. Kaya hambal nila ko no, late is better than pregnant. I say late is better than never. Okay, wala problema. Basta importante. Nga nagatamo Japon bisang late. Okay, sa mga mahilig magsakay sa Reader 150. Reader 150 nga kabayo. Nga metal horse. Aring yung background or theme song. Okay, naman sa ating Facebook Live, si Romeo Melgar Salis Jr. Adala sa may Talisay City, Negros Occidental. Okay, kamusta na, idol, Romeo? Nakabalik ka na o ara ka pa sa may northern part of Iloilo? Kamusta ito nga buhay-buhay na? Ayos ba tayo dyan? Okay, puga-puga sa inyong Reader 150. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa itong Facebook Live, of course, si Ludisa Rins Delon. Dala sa may barangay Talosan Mangas. Nga upod kami kainan ng Yapon. Dala sa may... Okay, sa may barangay Talosan Mangas. Okay, salamat good once again kay Luding or si Ludisa Rins Delon. Kaya siyempre, regards sa mo nga sa inyong anak ang si cousin ko, Nonoy Delon. Okay, salamat sa pagtawa sa akong Facebook Live. Hambal ni Idol Lombayag ni Pirotsky, mabakal ko anay Idol Limpo. Kay wala paitgid ang matador nga gimbakal sang migo ko. Nga permer lang kahulam gamit ko pero wala ginabalik. Ara, good. Importante bisang wala ginabalik ang ginahulam niya sa imo. Ang importante, sige ang painom niya sa imo. Sige ang hatag niya sang painom sa imo. Or basta ikaw man nag-sponsor sa painom. Amo lang nami ang hulman, kay hulman ka na sang gamit. Tapos pag uli, ikaw pa mapainom. Okay, nami, no? Sana all. Kadamo sa mapasana all. Okay, so bakal to anay pulutan para nga hindi masapnot mag-inom sang matador. Sana all. Okay, from Romeo Melgar Salis Jr. Adi pa ko hirungan, giyapon, good. Thanks, okay? Sige pa ayaw ani bakasyon. Samtang ari ka dari sa Iloilo. Okay, it's 9:18 na sa gabi, so medyo temprano pa itulog. Sabado subong, nami i-shot-shot. Sabda nag-upload pamati sa mga swabe nga mga music. Sa mga wala may ginakupan dira, hindi ka man magtulog temprano. Kay makapoy, magligid-ligid na sa maaga.
Yo di kaka. Quiero en la mía, yo no sé cómo hacer para no tenerte. Las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Okay, may gabi man sa akong mga grupo sa may All-Star Riders Dumangas. Okay, sa mga mabuot ko dira mga kagrupo. Away mga bisyo. Hindi maging pala inom. Ang inom hindi isang gabi-gabi. Adlaw-adlaw lang. Pati joke. Si bro namon Richard Banyapaw dala sa may barangay Victorias Dumangas. Si bro namon Sir Tope, si Sir Chris Binabista sa may barangay Bakong Dumangas. Siyempre si okay, si bro namon Rafi Salis sa may barangay Lactoran Dumangas. Okay, si bro namon Stidler kag si sis namon Shane. Kag of course si bro ko Bikoy bata ni Maling dala sa may Lawaan ng tike. Okay, mga mabuot nga mga members ang All-Star Riders Dumangas. Okay, Romeo Mil Garzales Jr. still watching our Facebook Live. So, salamat good. Araman si Cheryl Dianon. Nagkatama sa atong Facebook Live. Thank you so much sa pagtamwa. Okay, once again, sa gusto mo pa shoutouts, just drop it in our comment section. Kaya kung bahala magbasa para sa inyo. And twos. This is DJ Donoso. DJ Donoso. The third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. DMC Radio FM and Party Mixes. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, sa mga hindi pa makatulog, so kiay lang. Kag magsaot-saot sa itong mga exclusive ng mga dance remixes. Tayo ay mag-disco. Brian. Your boss ain't no good. I think
Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kahit ikaw ni Bia, pili ko malimtan ang aking akasadya. Italikod, dayon nila kauka, kaya rason na kulang po si Mua. Sa ang gugma, mga pasalig nga gitarang duma. Ano ba, murag balay na suno, kung sa may tinunggan ako galibog. Ang pilit mong pagbati, ako marong basa. Nasa matikaw na darun na inutang, kinaot na nga maayuin mong kahintang. Ako wala narabas sa imong tapay, pagpapindagan mo na sa imong mga lubay. Sagwala na ka, ikaw lang ang akong galipay. Kung wala ako nagmamahal, uyugi ko sa kanunay, kanunay. Ikaw ay tuwa sa kalaan. Ambot lang ka ha, kung sa'y nabuhat na sala. Dugan ko gahuot sa imo ang pagbiya. Maong manong taka, kung unsa ka kapangga. Hinaot lang nga, nila ka makangga. Asa na ang gugma, salig niya magubad ang duwa. Mapangmabaw sa gugmang nahanaw, yan gumon ko sa nag-aadyaw. Ang init mong pagbati, galit lang ang taksa. Ikaw naman ang taang akong igugma. Buwan ako'y panahon sa uban pa. Kanagkasakit ako nang di agwanta. Sa pagpunga kita ng duwa, pero wala na ka. Ikaw lang ang akong galipay. Kung wala ako murag nagmahal, uyugi ko sa kanunay, kanunay. Ikaw ay tuwa sa kalaan. Wala ka ka, hindi ko magawat kung ikaw mawala. Kung matagulog na din sige ko na. Sa kasakit o kalaway ako naman ang isumba. Na ikaw lang ang ako, ang magyapo. DJ Arcade Remix. Ikaw lang ang akong galipay. Kung wala ako nagmamahal, uyugi ko sa kanunay, kanunay. Ikaw ay tuwa sa kalaan. Ikaw lang ang akong galipay. Kung wala ako nagmamahal, uyugi ko sa kanunay, kanunay. Ikaw ay tuwa sa kalaan. Ganong nawala ka ka. Passeggio con la sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stacca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino. Sembrava a prima vista tanto benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, Pedro, dancing to the beat with DJ Eric May. Everybody wants to get down like that.
wants to get down like that. Drum ulit, kid.
Arky Bomb Remix.
to the beat with DJ REMIX. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman bakit ay lagi sinusoyo. Bakit tinutoyo? Ika'y nagsimula pagkatapos ay mali ako. Bakit ba hindi mo mapigilan? Pag-isipan ako ng kasalanan. Ang lamig ang iyong hanap, magsabi ka ng mayakap, iyong puro pagdududa. Duda, laging nagdududa. Hindi ka ba nagsawa, talo mo ang pagdududa. Duda, laging nagdududa. Kahit sa barkada, di nasawa ka kaduda. Mga babae na mahilig na magduda. This club is closed forever. This club is closed forever. Dancing with the beat with DJ Gibbs. Emergency.
Police speaking. This club is closed forever. Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon the Side Boy. Hey, what's up, y'all? This is P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. DJ Roel is back. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay nababagot? Huwag kang mag-alala, way nandito na. Atid sa'yo ang buong na masaya. Halika magsabayan mo po. Sumayaw, gumalaw, ihataw mo. Sumayaw, huwag kang magulo. Sundan mo lang ko. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Ikaw ba ay nalulungkot? At ikaw ba ay nababagot? Huwag kang mag-alala, way nandito na. Atid sa'yo ang buong na masaya. Halika magsabayan mo po. Sumayaw, gumalaw, ihataw mo. Sumayaw, huwag kang magulo. Sundan mo lang ko. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco.
tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo, tayo mag-disco. Sumayaw ng todo, tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. This club is closed forever. Hey,
Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. 오빤 강남스타일. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 올통벌통한 선어해. 그런 선어해. 그런 선어해. 강남스타일. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Humongous Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. This is a requested song. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM is 10:18 na sa gabi. Okay, this song, Do You Wanna, is for Lombayag ni Perotsky. Doon sa may barangay or sa may Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Bapasensya ng bisyong ako niya kamera.
grounded na. So, try to lang ko fix bus, no? Kay medyo daw may grounded ako niya mga wires. That's why ako niya camera. Medyo daw wala nag-function maayo na. Okay, mo ginabasta mga daan ng mga gadget, mga ginagamit. Okay, simple na guro para mag-ilis naman sa mga ginagamit para nga wala problema ako niya mga live rin na. Okay, once again, sa nagatambay sa aton Facebook Live. Salamat, Ged. Okay, siguro it's gonna be my last song na. Or last 2 songs na siguro. Okay, so salamat Lambayag ni Piratski sa pagtambay sa akong na Facebook Live, no? Anyways, sa dote plano pa man ko itulog. Okay, my last 4 songs na lang ta siguro. Okay, so wala lang kita ng camera kaya nagbisyo ang ako niya camera. Diyos ko, Lord God. Okay, from Idol, Lombayag ni Piratski. Idol mga 80s and 90s from music. Kuswabi gid Lombayag ko. Top ok naman. Yabok Idol. Okay, so just enjoy sa pagtutama sa atong Facebook Live. Okay, last 4 songs na ako. But then, after sa 4 songs, palupad na kita burador. Madamgo-damgo naman sa aton nga pagtulog. Kupuli nga boss mas okay aton nga adlaw kag wala na makita sang problema. Kag masadya lang aton nga adlaw. Okay, coming up next is Designer Music, then Touch by Touch. And last song natin is Give It Up. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Ilo's best. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Ilo's best. Okay, sa mga nag-share sa ilaw reaction sa akong yung Facebook Live. Salamat, Gid. Of course, kay Marico Cristina Yermo dala sa may barangay Talosan, Dumangas. Also si RD Donoso sa may barangay Managit, Dumangas. Si Nining Morina Barolo de Aros sa may barangay Capalis, Dumangas. Also si Wani Bintelio Montero nga manugbalik subong sa may Metro Manila. Then si Jonathan Ditablan, si Kimpi Donoso, Alan Ditablan, Jackie Price, of course si Lombayag ni Piratski,
Lodi sa Ruins de Londres sa may barangay Talosan, Dumangas. Okay, sa tanan nga nag-share sa ilaw reaction, salamat gid. Kag sa tanan nga nag-share sa ako niya Facebook Live.
Dumangos Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangos Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, alas 10:32 na sa gabi. Sa gabi. Okay, tayo muna magpaalam ko. It's gonna be my last song tonight. Okay, tayo sa mas kisa nang upod ka ina. Halin alas, sa ako na kainalan alas 8, no? Kaya medyo late ako nag-in kainan, no? So, tayo sa mas kit. Hopefully, magkakita na mga tawa sa aton nga dance party mixes. Okay, so good night. God bless. And have a blessed Saturday evening sa tanan. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. Katropa mo!